Nandun ka ba nung mga araw na nasasaktan ako? Galing kay Paul. No, Mark. Narinig ko na naman to. Salamat nga po, Minyan. Nangali. Bakit siya na lang palagi? Oh, sige, matuto na lang tayo ng Third Reich. Naririnig niyo ba ako? Live yan! Kung sa'yo mga kansa, ako pala si Paolo. Ngayon maglaro tayong tumawa ka, talo ka dahil Pasko na, diba? Tapos sumaya tayo. Kaya ito na mga memes na ating dadaanan ngayong linggo. Atin agad si Blas. So, alam nyo na, palubas ang ngipin nyo. Wala kayong pamasko kay Ninong. Kaya relax lang. Atin agad si Bulan. Okay? Paldo. Mahirap maglabas ng pera yan. Pagka pinilit nyo maglabas ng pera, uhulihin kayo. Kaya okay lang, balay mo naman pagbigay ng grasya. Ang ATM, ang ate mo. Igiling mo. Mga effort na hindi na napapansin no? Hey! Ilang araw na lang. Thank you! Thank you! Ang mabait ninyo! Mabait? Alam ko, ang ang lulupit ninyo eh. Maraming salamat. Sunod, hindi ganun karami pero solid ang meme lineup last November. Tama. Naalala ko to lahat. Nadaanan natin to lahat. Yes, pati si Pain, si FLM. Hindi siya yan sa pagkakaalala ko. Ito yung sa ICC. Si Queen Yasmin, kakahabol lang yung naging font siya ng Canva. Okay yun Yes, Lores, pray for me po. Enrile, rest in peace. Buddy, Pix, rest in peace. Yes, naalala ko lahat. At syempre, Noche Buena, nakahabol pa. Maraming salamat. Di ako natawa. Tuwa lang ako sa dami ng memes natin ngayon. Rod, 24 days na lang, Pasko na. Ang 15 winners po natin ng mga giveaways natin, ipopost ko po yan sa mismong araw ng Pasko, December 25, Daddy Ro! Pinapakita siya sa akin. Wala nang sasabi mo! Mag-brief ka na! Mag-brief ka na! Parang sira ulo. Ay, napakita yung gusto ko Daddy. Buntis ba yan sa Pasko? Daddy! Madadali ako sa comments eh. Ayaw ko tignan. Dati pa to. Kala ko ngayon o nga no. Alam ko na ibibigay sa'yo pamasko. Palumpalo ka ngayong Pasko. Sunod? I'm a flirt. I'm a flirt. Nagkaya Hindi ba to para ad ng TM? mag-smoke, may dala silang shook. Labat first sign. Sound trip si curse one. Chorus at verse. Yeah. Ang daming ginagaya dito. Ayan yung mga ganun transition. The Transition King. The Trans King, LGBT. Di ko lang kung sino yung ginaya niya. Yung sa I'm a Flirt o yung sa Talk and Text. Pero at least dito mapapaload ako dito ng Dioras. Curse one. Inalisan ng bantay. Huwag ka daw mag-antay. Okay. Ads ng SIM card. Baka may bagong papasok dito na panlaban sa Globe or Smart. Sunod. Batang Quiapo lost. Okay, paki-blur. Uy, benching pala yung underwear mo. Pareho tayo. Oo nga, no? Mukhang titigan na ganyan. Check mo palang umiti, pamatay. Di kayo marunong magsinungaling, sir. Baka mamaya, brief mo na yung suot ko pag uwi ko. Paano pa kayo, sir? Tinatry ko siya titigan lang, nakatingin lang siya sa akin eh. Alam ko yung ginagaya niya yung babae na gumagaya ng kung ano-ano. Kaya lang pwede mo ipakitang talent ngayon Pasko sa mga ninang mo para mabigyan ka mamaya, literal. Sunod, Nightcore. Pang jeep to sobrang bilis na Kuya, para po! Kuya! Sa Disney ka naririnig na sobrang lakas. Kinuha niyo ang aming ama. Tama na, sobrang na. Balik ko si Tatay D. Okay, nag-alam ko na yung context, leche. Si Digong ay Ang dami niyong time, hayop kayo. Tatay lang ang nagmahal sa aming lahat. Oh! Ibalik niyo si Tatay Digong. Walang salang ikinulong. Palayain na namin. Nag-aura farm lang tong Nightcore na to Tatay Digong! Ay! May isang Christmas miracle yun pa nangyari yun. Okay, sunod. Umahalik sa'yo. Mano po, Ninong, mano. Nasabi. Umahalik sa inyong kamay. Ang sagot mo ay... Inulit, binibigay na. Ano po ba yun?
narito kami ngayon humahalik sa inyong... Kamay. That is correct. Okay. Ang daming maling nangyari doon. Para mga kotseng nagkabuhol-buhol. Una, nagkamali si ate. Tapos nasabi rin ni Vice. Tapos yung sinabi naman ni nanay, inulit niya yung simula. So mali yun kasi dapat yung sasabihin mo yung nandun na sa mismong blanco. So ang dami nangyari. Pero at least ba, in the spirit of Christmas, binigay na lang sa kanya. Buti na lang kasi naiinis na ako doon. Nad. It's not every day na nakikita ka namin dito sa MPBL. Matanong lamang namin, sino bang sinusuportahan mo ngayong gabi? MLBL. Siyempre po yung Binyan kasi andun niya, ito yung team din ng Ninong ko, si Ninong Monching. Yun, binabati ko pala kayo lahat. Guys, naririnig niyo ba ako? Pukin na niyo, boy. How are you enjoying this ball game po? Live yan! Kala niya live. So at least professional si ate. Taka nilagpasan lang niya eh. Tama. Ayop ka talaga. O sige, tagal mo na isang buhay dyan, sunod. Pero dahil daw dito, naban daw siya sa MLTV. Guys, napanood nyo na may interview. Ito kasi, wala Masyado siya in character eh. Nakalive pala yun, di ba? Nakalive po. Hindi namin alam na nakalive pala yun. Hindi namin alam na nakalive. Tsaka akala ko, sa content lang. Ay, yung mga nire-record, yung mga ini-edit pa. Yung mga pages na sports, yung mga ganun-ganun. Wala akong idea talaga na nakalive sa TV na napapanood ang iba na nakalive. Hindi ko alam na ganun. Eh wala, nabitawan ko lang. Ano lang, ba't binan siya? Eh di ba, kinausap siya doon eh. Nilapitan siya, tapos mainis sila pag lumabas yung pagiging komedyante niya. Diba? Medyo sukot lang na gano'n yung ginawa ng organisasyon. Pero check ko rin naman kung totoo nga ba yun. Wala pa naman sinasabi ang MTRCB doon na yung incident niya na pagmura niya. Tsaka inisip ko rin player, hindi naman siya player para masabihan nila nun. So wala pa silang sinasabing info or update regarding doon sa nangyari. Or kung may pakipa sila sa doon sa nangyari. Kasi nagdaan na, live siya. At parang sanay na rin sila siguro. Parang ilang beses ito nangyari. Kung gano'n lang naman kabilis, makahayaan na lang nila kasi lalaki lang lalo yung issue. Bawal po ang basa. Bawal po ang basa. Bawal na eh? Bawal ang Basa? Eh, bakit sinulat ka yan? Sana hindi na sinulat. Nasulat ang nakasulat, mamasahin. Ano ba yan? Mamasahin? Ng pusa? Okay, ako nagpapatawa sa sarili ko. Sorry. Sunod! Grade 8 moments. Si Adolfo, akala bang niya ilitas muli? Men, yan yung mga sa gabi yung maaalala ko na ako makakatulog. Men, dapat di ko na sini ngayon eh. Maaalala ko to habang buhay. Sunod! Nagkalaman yung hatang karong kapuna. Bakit siya na lang palagi? Oh, salamat nga po niya. Nangali. Nga. Ukmak na matlak mo yan eh. Ina nyo talaga. Nagkalaman matlak eh. Hindi kayo, pare-pareho kayo mag-uuntugan sa ilalim. Dapat yung bango, nananahimik ako dito. Gusto ko ang magpakabuti ngayong Pasko eh. Leche kayo. Leche, sunod. Alam mo, ganito yung mga tinutugtog nila pag may parada. Mas lalo ako makikinig eh. Nilalagaw na yung cake. Mukhang busog na mga to ah. Baka magka-diabetes yun. Ito na, bigyan na yan ng tigba 20. Yan ang gusto kong nangangaroling. Bigyan na ng alak yan, tsaka pulutan, tsaka isang miss call. Sabi na namimiss na niya. Dahil kailan ikaw lang. Ay, okay, di pala. Okay, next, sunod. Pipiyak pa ako dun. 6 Path of Pain. Nice AI edit. Malalaman ng buong Pilipinas ang tunay na pighati dahil yung mga kontraktor mukhang wala pang nakukulong. Naririnig niyo ba ako? Puking nyo na nyo, boy! Yung mga kinulong ba, mga ano talaga sila? Wala pa ako nakita dun sa mismo hearing na nakulong eh. O parte sa mga kinasuhan eh. Pero dati ko ano pa yung mangyari sa future. Sana may mangyari. Rod Amora. Pumanaw ka, Jesus. Subalit ang bukal ng buhay ay bumanong para sa mga... Ay, G na G pa siya. Hindi pa, nahiya pa kasi sa ginawa niya eh. Parang,
Layari kayo tatlo, hindi kayo kasama sa mga apostoles ni Jesus. Hayop kayo tatlo, sunod. Ito na huling best makasama nyo sa TikTok nyo. Gusturo ko ng elementary sa field demo. Nakatuwa ka na kinuha siya ng Canva eh. Mga kalokohan lang. Yung iba hindi po papayag sa ganyan. Pero nice. More projects for everyone. Maraming salamat din sa mga... Pumipiyok ka. Ito na huling taon ko ng pagbibinata. Maraming salamat din sa mga naging sponsors natin throughout itong taon. Sana dumami pa ang blessing. Sunod. Nako, yan ba? Itong klaseng prop na to ang dapat nakaka-cancel. Puro ka PowerPoint, tapos wala naman sa quiz yung mga binigay. Ang ingay nyo, pag nagalit si prop, magpapaik sabi na hindi tinuro sa inyo. Lagi ako napapa-overthink ng mga ganyang teacher, leche. Ito. I'm sorry, General Luna, but I don't think you count as an emotion. I'm sorry, General Luna. I don't think you count as an emotion. Mga punyeta, hubod kayo ng kalokohan. Bakit siya nakapasok? Hindi magmahal ng sariling wika. Nice. Comedic timing naman. Ang mga maganda pa nito, magkaaway din sila. Nagkaroon sila ng beef. Diba? Dahil sa mga EA. Sunod. Fast and Furious. Wala nakakalimot. Nasa sahig na yun eh. Nakalublob na at nakalibing na. Hindi natin makakalimutan. Marang yan, Paul. Round 1. Okay. Fight! Tapos pag ikaw hindi nagluto niyan, masasarap siya. Kaya siguradong gising talaga diwa mo. Di mo na kailangan suminghot ng pancit canton powder. Canton can't be that good. Canton in question, yes. Pampagising yan ng diwa. MSG ang nagpapatakbo ng dugo ko. Sunod? Drinking Master. Ayun ang pangalan. Magpapasikat daw sa akin. Alam mo maganda pag ganito kalalabo yung mga video eh. No? Drunken Master. Naku, nauna na iniinom mo ngayong Pasko. Yan. Urdaneta City. Tawag sa inyo. Ito ay inyong pinakamalakas na sorcerer. Let's go! Ito yung panulak sa Pancit Canton. Baka tumanda na siya. Sarap kausap ito mamaya. Ngayon kayo humingi kay Ninong. Pagka ubos yan, saka nyo hinga na hinga Ninong nyo. Oo na oo yan. Grabe ka panda rin. Bagyan ng ult, triple B yan. Busog, bangag. Bokya. Let's go! Ang galing mo. Susunod. Ang galing kay Paul. No, Mark. Narinig ko na naman to kanta. Ano ba? Workout lang para lumakas tayo for next year. Let's go! Mga napaparami ng kain ngayon, bawiin nyo agad ha. Sunod. Ganto ka, no? May ganto ka. Bading ka kasi. Aminin mo na. Alam mo na kung para saan yan kasi may ganto ka eh. Eh, mukhang bangag siya. Sa halata, yung prop mo. Ang ina mo, halata tayo. Kasi. Kundi prop, nagiging panghalata. Nasaan yung ano ko? Masyado kang halata O yan, masyado siya halata Sabol ni Wally, sabol ni Wally. Ay, sorry. Natutulog kasi. Kaya natanggalan mo na ako na isang buhay dyan. Patawa sa sarili ko. Sunod. Uy! The man who can't be moved pala Yari ka sa akin. Sunod, Weird Children's Library. Ang weird ng placing ng mga books nila dito sa children's library na to. Like ito gusto mo ba ng big book of experiments? No? Sige, matuto na lang tayo ng Third Reich. Pero paano pag may nagbasa na ito? Ang hindi alam yung context. Alam mo, may point si Hitler eh. Tingnan niya, nakaluhod ako. Kung bata ako, abot ko yung Third Reich book. Sige guys, experiments muna kayo. Gusto ko malaman kung ano yung sa gas. Akala ko anong gas ang gagamitin eh. Ay, pakiayos na lang agad pag baga dyan. Sunod, mababaan tayo sa library. Hindi lang si Malupiton. Hayaan nyo siya. Away mag-asawa to. Makulit ka. Babagsak na yan. Ilabas mo galit mo sa ninong mo. Ayaw ko bigyan. Tanggal ang ama siya kung umiinom yan. Kung yan yung uminom kanina, ito na siya after. Before, after na yan. Rod, kakaulam mo na itlog. Ganito na tawa mo. Tranquila ka. Alam ko, kamay mo rin para sa ibon na din eh. Leche, sunod. Paps, may ahas daw. Paps, meron? Saan? Ahas? Saan? Saan?
Huwag ka matakot, hindi yan due date. Mas matakot ka sa responsibilidad. Ano ko kasama ko yung mga tropa ko dito, tapos ganyan ako, as in halata na natatakot ako. Kanina pa ako ininis ng mga yan, inaano na, sinusunggaban yung paa ko. Saan? Lapit ka ron. Takot ka nga. Hindi, umihinga ako kanina. Nakakita ka ng asa lumilipad. Lahat tatakbo. Saan ba? Ayun, ito ko na. May umbok doon ako, baka aas ng foreman mo yan ha. May ba Marlboro yan ha? Sino unang papatay sa'yo? Aas o Yossi? Ayun, Paps, oh. Ito matagal yan, bago ito. Paps, may ahas dito, Paps. Ayun siya, oh, yan, oh, yan, oh. Ayaw niyo binibidyoan ako. Paps. Wala ka daw consent niyang videoan Dito, siya. para makita natin katawan. Bahay ba ito? Laki. Ano na? Pero mas malaki nakita namin dyan, Lok. Saan? Tapos may lumabas na ano eh, no? Una dyan, may engkanto. Hindi mo nakapikit. Sana, nakapikit. Tulog. Nako, huwag kayo lalapit yan. Yung tulog niya pang habang buhay. Wag. Hindi natin alam, Paps, kung anong ahas to eh. Baka may lason yan. Hindi yan grass snake kasi Ibang klase ulo niya. parang pit viper, no? Yung ano. Parang viper. Ano kayang lahi na ito, Paps? Baka ano yan, baka Doberman. Ingatan nyo rin, tsaka pag hinuli nyo, mabubulok katawan mo dyan pag natamaan ka niyan. Ingat kayo sa mga lason. Nako, kung kanina, tumutungga siya ng lason, di ba? Yun ang pwede humuli dyan po, sa immune na yun sa lason. Leche ka. Sunod. Naman, makakasya tayo ng church warrant yan, leche. Huwag nyo gagamitin yan. Yung tugtog niya, praise the... man. Please, yung mga ganito kasabahan, iwan na natin ngayong taon. Ngahayop kayo. Minsan na lang naman pala, lahat pa tayo nataya. Tama nga naman, total surrender ang sabi ng pastor. Shoutout sa mga taga Palete. Palete Town, subdivision. Sarap tawa ulit. Hindi palit tao si Beastie. Taka, si Rulian siya. Ano ba yan? Kukuutoin mo na lang siya. Siguraduhin mo ng tama. Okay lang yan. Ano ba? Sabol ni Wally. Sabol ni Wally. Leche. Rod. Ako na din. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you know. Then you know who have to go. Okay lang, may pass ka kasi sarili mo lolo yan, leche. So Rod, mga pangyayari matapos lumabas ang aming guro ng 0.1 seconds. Basta okay. Hindi ka makakasali doon sa mga nagiinuman na pangparada. Hindi ka kasali. Basag na basag. Parang yung uminom ng isang tunggang alak. Gusto mo lang na mag-burger. Kaya pala, iniiwan ka kasi ganyan yung buwan. Wow! Bakit ate, alam mo ba yung pinagdaanan ko? Oh! Yung pala eh. Ko ba nung mga araw na nasasaktan ako? Ikaw ba nagpunas ng mga luha ko? Ay! Hindi! Hindi ko na kailangan sabihin, nakikita ko ngayon pa lang. Kaya iniwan ka kasi ganun pala. Pinagpalit sa show, may right. Wala pang toyo yun. Nandito ako sa Frank Steak. Okay. Di tatalo kasi. So may rice, walang toyo. Siya yung may toyo. Sunod. Ako, pagtingin mo sa kaliwa, yari ka sa kabila. Para diretso transfer ka na lang agad. Sunod. Kaya pala hindi ako tinatawag. Kaya pala hindi ako tinatawagan nung in-applyan ko. Nandito yung resume. Resume ba yun nung bantay? Naghintay ko ng tawag. Sa kanya nga. Pwede ka na dyan. Baka pwede ka dyan mag-shifting. Sunod. Gabi wala kami budget. Dito pala galing yung kanta na yun ni Wally, leche. Maraming salamat. Sunod. Ikaw na mag-effort pero traffic ka. Pero kailangan ko makita ko kung wala siya binabasa. Hindi pwede kay Prof yan, no? Magaling si Prof McGonagall. Kaya na Studios. 99 points para sa Gryffindor. Sunod. At panghuli, ako lang ba tinitin? Yan ang turing ng mga tropa. Yung kasama mo hanggang sa dulo. Tinitigas ang kasama mo sa dulo. At syempre, tapos na ang November. Destroy December na tayo. So doon tatapos sa ating tumawa ka, talo ka. Sana tinigas. Dapat sana tumawa ka sa ating mga pinanood. Sana mga nabawasan dyan ng langit points. Ako ulit si Paulul. Gusto ko lang sumaya. Kaya nadagdagan pa ako ng kasalanan. Paul Mamalam.